What's up mga ka-friends? Good morning! Ngayong araw na ito, hindi sana ako magbablog. Kaya lang may isi-share ako sa inyo na short video clip na isang video na katuwaan lamang. At sobra talaga akong natuwa, friends. Kaya panoorin nyo. Char, nakatagalog ako ngayon. Next ko lang magtagalog ngayon, friends. Itong video clip na isi-share ko sa inyo, tungkol ito sa papa ko. May kausap kasi yung papa ko kanina. Kausap niya yung kapatid niya na nandun sa Mindanao ata yun. Tapos, nasa hagdanan si papa nung kausap niya si auntie ko. Ngayon, papunta ko sa taas, may dala akong walis, daspan at saka trapo, or ano ba yan sa Tagalog? Pamunas. Ngayon, sinabihan ako ng pamangkin ko na si tatay daw, pag may kausap, pag may ibibigay ka na pahawakan mo, hahawakan niya. Kaya sabi niya, subukan mo tita, ipahawak mo kay tatay. Kaya ginawa ko naman. Ngayon, tingnan nyo na lang kung anong nangyayari. Walang bahid ito na karahasan. Ito lamang po ay katuwaan lamang. Kaya bawal ang nega. Lights, camera, Rolling. action. Tingnan nga. Kumpisa mo. Ha? Kumpisa mo. Wala pa po. Ang ay, usap ko masaban ko na hitan sa ibo, kaya sila lang mga nagtitin, nako. Pero, hanggang yung mga requirement, katuyan mo kang requirement doon. O, parang sento ka, ikaw, kaya pa, Kakain muna ako, friends, dahil gutom na ako. Papakita ko sa inyo kung anong kakainin ko ngayon. Ito ang kakainin ko ngayon. Carbonara and bread. Ito. Ayan. Yummy, yummy. Kain muna tayo. Kain muna tayo, friends. Tikman natin kung masarap ba ito. Yummy. Masarap. Okay na rin. Kakain muna ako, friends, ha. Hindi ko na i-film. Sana po ay nag-enjoy kayong panoorin ang short video clip na ito. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na and press the bell button para ma-notify kayo kung may update na mga bagong video. Thank you sa pagtanaw. Bye-bye!